So hello guys, ngayon gagawa po ako ng tutorial about how to make Facebook page. So punta lang po tayo dito, punta tayo sa ating Facebook, pindutin natin yan. Ngayon makikita natin yung 3 bars sa right side, sa taas, pindutin po natin yan. Tapos dito makikita mo pages, pindutin natin yung pages. Ayan sa taas, may makikita kang create. Pindutin lang natin yan. So, create your page. So, i-start lang natin yan. Get started. What do you want to name this page? So, halimbawa, lagyan ko lang ng Nanz. So, what category best describes this page? So, may mga categories po dito sa baba. Pipili lang po kayo kung anong kategory gusto nyo pong ilagay. Halimbawa, lalagyan ko po muna ng personal blog. So, i-next lang natin. Do you have website for Nanz? Kung may website po kayo, ilalagay nyo po dito yung link ng website nyo. Kung wala naman po, i-check lang natin ito. I do not have a website. So, next lang tayo. Add images to this page. So, kung gusto mo po na lagyan ng profile picture yung page nyo po, pindutin nyo lang po ito. Then, pipili lang po kayo ng picture sa gallery nyo po. So, halimbawa, ito. Tapos, share your update to newsfeed. So, isave lang po natin yan. Ayan, nandyan na po yung profile picture natin. Tapos gusto natin ng cover photo. Halimbawa, ito. Click done. I-adjust lang natin yan. Yan. Ganyan ba? Yan, halimbawa, i-save lang natin. So, andyan na po. Andyan na po yung profile picture ko at saka yung cover photo. So, i-click lang natin yung done. So, ayan na guys. To get this page set up for success, there are a few important things you need to do. You can complete them now or come back later to finish up. So, next lang po natin yan. So, ayan na guys. Yan yung page mo. Napakadali lang po. Pwede ka nang mag-invite ng friends to follow your page. So, ganyan lang po siya. So, ayan. May page na po kayo. Kung gusto nyo po, lagyan nyo lang po ng add button. Lagyan nyo lang yan ng kung anong gusto nyong button na ilalagay. Halimbawa, gusto mo send message. I-create mo lang yan. Make it easy for people to get in touch with you by sending message on Facebook. So, just create it. So, ayan na. Makikita mo na siya. Send message. Kung may taong gustong kukontak sa'yo, pindutin lang ito para masindan po kayo ng message. So, ayan na po guys. Ganyan lang siya. May Facebook page na po kayo. So, ganyan lang po siya kadali. So, hope you like my video. Thank you for watching.